Ito pala yung inaak. Oh, what? Flyer ko, yan oh. Sira yung puting ka ba to guys oh? Motor ko. Good morning guys. Ang layo pa ng dagat oh. Hindi pala ito madadaanan ng motor. Okay lang, adventure ang hinahanap natin eh. Let's go adventure. Ito oh, matarik na ano, dadaanan natin. Okay guys, let's do it. Papuntahan natin yung dagat na yan oh. Kala ko makapunta doon ang motor, hindi pala. Adventurous tayo eh. Yeah, let's do it. Oh, pauwi nito. Ilang oras kaya? Ilang oras kaya abutin? Mukhang napakatarik sa daan oh. Yun oh. Kaya puntahan ito ng mga ibang vlogger dito eh. Kaya puntahan na din natin. Kaya nila. So, kaya din natin. Dati tayong hiker eh. Ito yung nahanap nating adventure eh. So, let's go guys. Shout out Joel Piroso. Ganda pala ng lugar mo. Nababa nyo to dati ah. Nakita ko sa video nyo, nababa nyo dati kaso ngayon hirap na daanan kasi yun oh. Tingnan mo naman. Tingnan nyo naman yung daan. Matarik guys. Sulong tayo kapatid, kapamilya, kapuso, sulong tayo. Na. Yun ang ganda ng kapiligiran no? No, ginugugol ko eh, tama naman yung daan. Ang daming motor doon nakatambay. Kaya let's do it. Make some adventure. English tayo ngayon ah. Yun, doon tayo galing sa ibabaw. Madali lang pababa. Ang mahirap ang paakyat nito. Yun. Yun ang mahirap. Yung 550 meters lang yung counting ni Google. 550 meters to ah. Lang yang Google yan. Hirap talaga buhay dito. Sobrang hirap talaga. Shout out lang kita, Joel Piroso. Ilan meters pa kaya to?
headset eh. Sabi daw, maglagay ng headset, sabi ni Google. Sokal na ano. Kugon tawag dito guys. Kugon sa... Ewan ko kung anong Tagalog name nito, pero sa amin, kugon to. Ayun. May punong mangga. Ano kayo meron dito ah? Yun no? Okay guys, let's do baba. Baba na tayo. Tapos na tayo nakapag-selfie, then baba na tayo guys. Yung bundok ko. Kabila bundok. Bunsay hunter rin tayo guys. Pag may makita tayong bonsai, go agad. Old Baliti tree. Saan kaya banda dito yung Old Baliti? Yung pinakamatandang kahoy sa kanila. Saan kaya dito banda guys? Tanong natin yan sa baba. Yun ang laki-laki niyan. Pero mas malaki pa yung nasa sa paralan namin dati guys. Mas malaki-laki yun dito. At dalawa yun. Sabi pa ng mga locals doon, magsawa daw yun. Magsawang Baliti. Yan, kabayan na guys. Tanaw ko ng mga kabayan, yung mga bubong-bubong dyan. Yung mga bubong-bubong. Yung mga bubong dyan. Okay, pinggasaan area tayo guys.
Shout out sa taga Pigasaan. Shout out sa'yo, Pigasaan banda. Nagha-hike tayo pababa. Mamaya pag uwi, hahike tayo paakyat guys. Medyo matarik yung paakyat. Kaya it's adventure ulit pagbalik mamaya. Okay guys, fishing muna tayo. See ya. Okay guys, let's do first cast. Sit up natin camera dito. Kaya natin maghahagis dito ganda guys. Guys, hindi umalis. Binubulabog ng area eh. Kaya stop na tayo sa pagkakash. Mamaya ulit guys. Pag umalis na yung babangka na yan.
Lipat tayo guys. Doon tayo banda. Hindi walang nagparamdam na extra guys kasi high tide pa. Yeah. Hanap tayo ng ibang pwesto. Dito hindi ka magandang bahura kasi dito guys, kaya yun walang nagparamdam. I-try natin dito nga area guys. Ulit. Ito pala, takip na tinayo dito. Yun, yung mga pisti na kahoy. Tapos nasira lang siya ng mga alon. Yan o. Tapos structure yan. Parang tugay ata yan. Tapos na doon. Punta doon ata yung ito. Tapos nasira lang sila. Pinito nga.
Yun. Hello guys, medyo malakas yung alon, yan o.
So far, wala pa naman tayong huli. Ay, may isa pala tayong huli guys. So, tiki. Nag-iisang tiki guys. Hindi ko napakawalan kasi ano eh, napol yung tama ng hook sa kanyang bibig. Wasak ng bibig pag tinanggal ko guys. Yan, kaya sinabi ko na lang. Sayang naman eh. Ito lang isang huli natin guys. Super. Pero ang adventure natin, hindi naman mapupuntayin guys. Ngayon, paglakad naman tayo ng 1 kilometro, paakyat. Hindi lang basta-basta paahon na yan guys. Akyatan yan ng ano, akyat ng paakyat yan. Kaya i-vlog ko mamaya yung pakakyat ko dyan sa dinadaanan natin kanina, yung pababa. Ito na pala yung tawag na pinggasaan. Ang ganda guys oh. May nag-iisang mansion dyan sa bandang itaas oh. Sino kayang mansion yan? Siguro foreigner may ari niyan. Yun oh, guys oh. Kung nakikita nyo, i-film ko bahay guys oh. Yan oh. Yun yung bahay sa dito sa kawalan guys. Yan o. Walang ibang access dito kundi bangka at saka doon yung matarik na dadaran guys. Yun ang access dito guys. Walang electricity. Umaasa sila guys sa ano. May solar panel sila doon no. Nakikita ko. Umaasa sila sa battery operated na ano ilaw. Walang electricity dito guys. Sobrang kabiyasan talaga yung lugar na to guys. Pero ang ganda guys, parang paraiso. Yan o. Oh, ang ganda guys, diba? Linaw pa ng tubig guys. Yan o. Malakas na tagal ang alon yun. Kaya super. Wala naman tayong huli guys. Na medyo malalaki guys. Nag-iisang tiki lang huli natin. Hindi naman zero. At least meron. Yan o, ang ganda ng lugar ito guys. Sobrang ganda yan o. Kaso walang signal ng telepono dito guys. Nasa taas ang yung signal. Banda ata doon o, may signal ata doon. Pero dito, super. Walang signal guys. Yan o. Walang signal. Kaya maya guys, konti aakyat na tayo, uuwi na tayo guys. Ang daming isda doon guys, kaso hindi kinakain nila yung pain ko guys. Ibang kinakain nila eh. Kaya super. This is an adventure, this is not a fishing guys. Yan o, ang ganda na kapiligiran no. Tahimik dito guys. Halo lang ang maingay guys. Yan o. Maraming bato dyan. Ang daming bonsai dito guys. Doon o, nakakita ka ko guys. Sira yung plier ko. Yan o. Sira yung plier ko. Oo, nang dahil sa bonsai yan. Wala na. Hindi na magagamit yung plier ko. Nasira eh. Okay guys, babalik lang ako mamaya pag akit na dali doon sa mismong pinalagyan ng motor natin guys. Come back. Akitan ulit. Medyo malaki patay guys. Wala patay sa kalahati nito eh.
dulas. Hirapan na guys, kasugusog guys. Nalahati ito. Yan ba yun? Kano ka dyan? Enjoy naman. Oh, ang ganda ng view. Oh, ang ganda ng view. Kasi tilo na, gamit yung motor niya. Siguro maganda pa yung ayos ng kasalan ko. Naging ganito dahil sa ulan. Ang ganito guys yung kasalan nila. Tarik. Maraming mga bato na naglabasan. At sira yung daan dahil sa tubig ulan yan guys. Sira. Hingal ko mayo talaga guys. Ito ang adventure. Fishing with adventure. Yung tayo kanina guys oh. Layo pala. Ito lang guys. Doon na yun. Doon na yun. May yan. Ibabaw lang. Nasa ibabaw lang yan. Doon nakapark yung motor natin. Medyo lampas kalati at tayo guys. Kawan ang Panginoon. Pero guys, ang ganda ng kapaligiran nyo. Magsabayan pala tayong umakyat guys. Ang bibilis nila. Sanay sila guys kasi ito lang daanan nila eh. Isang sulyap guys sa magandang view. Yan guys oh. Wow. Puting bato na pala yun. Parang puting bato na yan ah. May vapor guys. Ito natin. Kaya natin ito kung kaya. Vapor. Yan, vapor. Refills na guys, tubig. Ako hindi pa ako nakainom. Mula doon sa baba guys, hindi pa ako umiinom. Sila nakainom na sila guys.
Kinakaya ko naman yung uhaw eh. Yung sa gano'n, nagbabike ako guys. Mula Davao hanggang dito sa amin, Samal. Dito na ako umiinom sa bandang amin guys. Oo, hanggang pabalik. Bahay na ako uminom ng tubig. Kinaya ko yun talaga. Dito tayo ulit guys. Dito tayo sa pato dito. Yan oh. Wow, view. Yan guys oh. View ko na dito guys. Guys, paket dito oh. 9 minutes. Muli bila oras sa kada adlaw ay. Ah. Bila. Stilat. Gwapo kay Danay, di basta-basta. May kapal sa maanan. Noon. Iwas high blood ba? Ayan pala guys, puting bato pala yan oh. Puting nga bato. Puting nga bato guys oh. Pero hindi maputi yan ah. Lagom man guys, lagom. Lora. Oh, katong bayot. Ito kayong bayot na ni Dri ba? Pwede ako nga ni Dri, kaya itong bayot. Ano na ko dito? Ah, dito magsilbi ko pagkas dito. Pas-pas kay... Oh, kita kay Kadri oh. Huh. Oh, gani oh. Wala na kong isang puting bato. Labaw po nis puting bato. Kaya balik ko utak ko. Mababa ka ako no? Pagka manan ako dito, mabalik pa dito ko. Bahala ko ikuha ato ko dito. Kimiters na nagyod. Wala kayo. Pohon. Kung season pa manggudero no? Buwan pa man sa open season, mga September. Sapo yan. Makatagaw. Ibo man yan, maginabag sa saunan. Kung sa tagbobo, buhagi. Kaya usong mo to sa saunan. Inani ka bakilid? Ya, sa kapok. Inani po ka bakilid? Sa Umbay. Umbay po, inani po ka bakilid. Pero mas grabe ni guys. Laka yun! Kita kami po, ito itong tabayan dito. Ito itong tabayan ako dito. Ito may mga kailan na gagabot. Ito yung lumakuan. Piruso. Nag-jewel. Nag-jewel. Sa kuan, nasa abroad. Ikaw may shout out ni. Wala sila alter na no? Natabaw. Alter na. Sabi sa alter na? Tawag talisin. Diyan na. Yan, ang gawin mo yung motor ko. Hamit na tayo guys. Anong winter? Ha? Oh. Anong winter? Diyan ko sige tindig ganila eh, kabalikon ko. Kabalik ko mo at lumidalan. Alawas mo na ako eh.
Joel Piroso, sa manimong lugar. Gwapo man agyanan. Oh.